Okay, para po sa nag-request ng Adda akong danga, di mo ipasaba na sakit na ikikita. Di nang talikudan, unasem day tanwatwa, agpalawag tiki na pudno na tunggal kasangin mo, siya tayo di makaidna. Pwede niyo po ba sabayan ang ating unang couple? Amok nga iti gusto at daag tasibay mo, nga aglalailukin ka. Adut nagkurang tauray laing nulete, di ka nasubalita. Gabi na kaya't nasawen, ngawan ka dito'y nakin, kurang at panawin. No isot pagkunaan, di ka nayayatin, ta'itimenti laglagipin, di ka kuman sinublyanan. Diyak kuman nagpapakita, tadyak kaya ngain ka masaktan. Adut nagkurang tauray laing nusuran, di ka nasubalita. Ipinakaya't nga sawen, ngawan ka dito'y nakin, kurang at panahon. No isot pagkunaan, nga di ka nayayatin, ta'itimenti laglagipin, di ka kuman sinublyanan. Diyak kuman nagpapakita, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Diyak kuman nagpapakita, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Akan kaya mo kami abaw, di nag-request iti da akong danga.